Ito naman yung The Wings of Love. The Wings of Love. Lingaw yung kanyang vloga ba? Ang ganda nito guys. Kasi pag lumilipad ka may love. Kasi may heart doon eh. Oo. Yung heart doon. Pakpak mo ka na matang. Bangka sa Mala oh. Hello mga kabubos, ito po yung bangka namin sa I-describe lahat, Jab. Sa Pags. Ito yung sinasakyan padulong pauwi ng Guliktop. Yung bangka namin. Oo. Lumilipad lang yan. Pilipid lang yan. Pag ginaganon-ganon mo lang aabot ka na ng Guliktop. Ano? Ginagawa mo? Yan po yung mga sama ng mga siksi at mama. PW, Nicho, Barangay Senote. Shout out. Shout out kay kay Palalat yan. Oo. Si Ibami. Ito naman yung The Wings of Love. The Wings of Love. Lingaw yung kanyang vloga ba? Ang ganda nito guys. Kasi pag lumilipad ka may love. Kasi may heart doon eh. Oo. Yung heart doon. Pakpak mo ka na matang lawin. Ayan, Yun guys. oh. Gusto Yan, magkaanak ulit kaya Oo. nagpapugad. Yan guys, mga hot mama. Mga hot mama yan. So guys, pag hindi kayo nagkaanak, pwede kayo mangitlog. Tiday. Ayo Mark, maulaw sa Mark. Ikaw lo. Action po siya eh. Yung tungtungan namin guys, pag pag makapal na ang usok. Ay, pags pala, hindi usok. Mayo mo yung Para kang guys, para kang nakasakay sa panganod guys. Yung Dragon Ball. Kupo namin guys, tag 350 lang yung hour. Pwede yung vlogger gina job. Guys, Pila 150? 150 hour. Pag may kasama kang girlfriend guys, parang hotel to guys. Kasarap guys. Paano pag walang Pag walang jowa guys, magkamay ka na lang. Tapos mag-rent ka dyan. Manok o lamia eh. Pwede na kang mag-vlogger job. Shoutout kay Darlene Nakaya. Oh. At saka ni Sumalpong ano pangalan? Ben Sumalpong. Hello guys, shout out rin sa aking mahal guys. Si Mary J. Sana I love you. Kanina guys, kung may andong isog love tayo dito, mayroong love. Ang ganda ng love dito guys. Love of nothing wings. Love of nothing wings. Walang pakpak eh. Ayan guys. Ayan. Kuranan. Tagayanan. Gayanan guys. Paggabi eh. Sarap na tanawin guys. Scooter. Thank you. Guys, scooter. Sa walang mga motor. Ayan guys. Barko. Kung ano siya ikuan? Bangka sa Mala.
Lo. Ayaw pool. Napakataas. Paano sila yung kaila? Pulang araw. Photographer na ay. Photographer mo na agad. Ba't ay gatay. Wala mo gipag-good muna kuan, muna ipags lagi ya. So, mauli na may healthy safety protocols strictly required no face mask to entry, observe social distancing. Alcohol, 20 pesos entrance. Sayang kagapan. Kami guys. Bye-bye. Barangay Senote. Senote. Tara. Ay mga riders, motovlog.